Hello guys! Welcome to my channel. I'm Janeth Garcia TV. Dito sa channel ko, gumagawa ko ng mga pwede pagkakitaan online gamit lang ang inyong smartphones. So araw-araw nag-upload ako ng mga legit paying application o legit paying website na maaari natin gamitin para magkaroon tayo ng extra income kahit nasa bahay lang tayo. So kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-subscribe at hit mo na din ang notification bell para updated ka pa sa mga bagong pagkakakitaan ng videos na i-upload ko. Ito. So yan guys, magkakaroon na po tayo ng bagong mechanics dito sa ating load giveaway. So yan guys, para maging eligible ka po na mag-iisa sa mga winner natin, kailangan po nakasubscribe ka at hit ang notification bell sa aking channel. Pangalawa, kailangan mo pong hanapin ang hidden word dito sa aking video na i-upload. Then yan guys, hanapin nyo rin po kung ilang minutes siya lumabas and then yung cellphone number nyo. Pero bago po kayo mag-comment, kailangan nyo po muna kailangan nyo po muna i-like ito aking Facebook page. Yan po guys. Then i-PM nyo po ako dyan na share nyo po itong video na ginawa ko ngayong araw. Yan guys ha. Ito po yung pinaka-mechanics natin. I-like nyo po ang aking FB page and then i-share nyo din po and then i-share nyo din pong video na ginawa ko and i-PM nyo po sa aking Facebook page. Yan dyan. Meron po dyan inbox or message, i-PM nyo po sa akin yung proof na i-like at share nyo po itong aking page at itong aking video na i-upload ngayon sa aking YouTube channel. So yun guys, lang naman po yung bagong mechanic para makasali po kayo sa ating load giveaway. Yan guys, punta na po tayo ulit sa ating mananalo sa load giveaway. So yan guys, before we start our video for today is mag-shoutout po muna tayo doon sa mga lucky subscribers ko po na nag-comment sa ating comment box. Yan. Una po is the mega shoutout sa'yo, Bitcoin Legend App. So yan guys, sabi niya, hi Loads pa shoutout. Yan guys, and then shoutout din po sa'yo, Jerolan Abaracoso. Yan guys. Present daw po siya and then pa-shoutout daw po. Yan. And then last po is to si Jason Javier. Mega shoutout sa'yo, Jason Javier. Yan guys. Thank you po sa inyong lahat sa pagsuporta po dito sa aking munting channel. So yun guys, para po sa mga gusto pang magpa-shoutout o magpa-promote ng kanilang channel, just comment in our comment box below. Yan, comment lang po kayo dyan and for sure in our next video is isa-shoutout ko po kayo. Thank you! Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another araw, another pagkakakitaan na naman po na application ang i-share ko sa inyo. Ito pong application na ito ay si Reward R. So yan guys, ilalagay ko na lang po ulit sa description box yung pinaka-link nitong si Reward R para mag-direct na po kayo sa Google Play Store. So kung tungkol nga po ba saan si Reward R at kung paano ka po natutulungan para magkalaman ng inyong PayPal o inyong GCash account, just watch and don't skip para malaman mo step-by-step procedure kung paano nga ba gamitin itong application na ito. So yan guys, once po na na-download mo na pong application na ito sa Reward R, ito na po yung pinaka-registration na lalabas once na bago ka nga lang po dito kay Reward R. So all you have to do is to sign up. So dito pwede kang mag-sign up using your email address sa Google account and then pwede ka rin naman mag-sign up using your own username or your email or your own password. So as with me, ginagamit ko po is yung sa aking Google account para hindi ko na po makalimutan yung kung ano-ano pa mga email na ilalagay ko. Yan, direct ko na lang po siya sa inyong Google account. So yan guys, let's start kung tungkol nga po ba talaga and way of earnings dito kay Reward R.
guys, kung nakikita nyo, ituturo ko na po sa inyo ngayon yung way of earnings dito kay Reward R. So, first way of earnings po dito kay Reward R is to daily check-in araw-araw. So yun guys, once at a time lang po to, once in a day lang po, pwede mag-daily check-in dito kay Reward R. So as of me, nag-daily check-in na po ako at nakakuha po agad ako ng 1 point which is equal to nga po sa $0.01. So, meron din po silang ino-offer dito. So first, ito po yung mga ino-offer ni Reward R. Napakadami pong ino-offer nito si Reward R application. So nakikita nyo guys, may Iron Source, Offer Toro, AdSense, CPA LED, Offer Dandy. So yan guys, at napakarami pa nga pong aba. So tungkol saan nga po ba talaga ito mga in-offer ni Reward R. So open po natin ang isa sa mga in-offer niya. Ito nga po si Aggate Offer Wall. So yan guys, pili lang po tayo kasi kung iisa-isahin po natin yan lahat is napakadami nga po talaga. So try po natin ito si Aggate Offer Wall. Yan. So, dito nakikita nyo. Dito na rin naman po yung mga way of earnings dito. Yan. So, una-una is to download application. And, susundin mo lang nga po yung mga instruction ni Reward R. So, dito, i-download mo nga daw po itong app na to and i-open mo nang makakuha ka agad ng 4 points dito kay Reward R. So, yan guys. Ayan naman po yung sa mga madami pong space sa po niya. Pwede nyo po itong gawin. Download nyo yung app. Then, open nyo lang po. May instant 4 points na po kayo agad. Then, dito, pwede rin po take survey. So yan guys, napakadami ino-offer na surveys po dito. So nakikita nyo, meron take a survey number 1 and then may your surveys. So yan guys, meron din po dito surveytime.io. So yan guys, ang dami, diba? So meron din pala ditong quiz, diba? BitLab survey. So yan guys, puro surveys po yan. And then once na na-complete mo na nga po siya, is matatanggap mo na yung reward na points ni Reward R. So yan guys, for example, kung natapos mo itong unang survey na take a survey, may instant 41 points ka na po dito kay Reward R. So, meron din pong another way na bino-offer si Reward R. So, dito nga po is to complete the quiz. So, yan guys, sa complete the quiz, all you have to do nga is to complete the quiz with 100% score. So, dito is spot the difference. So, yan guys, hahanapin mo lang yung pagkakaiba ng mga feature na ibibigay nila and then magkakaroon ka na ng 1 point. And then, meron din dito quiz D pa. Complete the quiz with 100% score, magkakaroon ka din po ng 1 point. So, yan guys, tatlo na agad-agad yung ino-offer niya. Una, magsasagot ka ng survey. Pangalawa, magda-download ka and then just complete the task. And then pangatlo is to answer the quiz that i-offer ni Reward R. So punta pa po tayo sa iba. Try po natin dito sa Kiwi offer. Kung meron pa po bang ibang ina-offer si Reward R. Yan. So nakikita nyo, dito po yung mga iba pang way of earnings nga po dito sa offer. Try po natin itong offer. So yan guys, dito nga parehas lang na sinabi ko is spot the difference, which is quiz po siya. Yan, quiz din. Yan, puro po siya sa quiz, sa offers. Then meron din ditong service. Yan, dito wala silang current na ino-offer na service, pero just like na sa una ko sinabi, magsasagot ka lang po ng simple service, then mag-a-add na po sila ng points dito kay Reward R. Then, meron naman din pong video. So, dito sa videos, all you have to do is to watch a simple and short ads po na ino-offer ni Reward R. So, yan guys, wala po ngayon ina-offer ngayon si Kiwi Offer Wall. Yan. Pero hintayin lang po natin dahil minsan meron po talagang videos na lumalabas dito. So, yan guys, 4 na po. Una, take a survey. Pangalawa is download the app and complete the task. Pangatlo is answer the quiz. And pang-apat is sa panonood na videos. Ayun po yung mga ino-offer dito sa offer wall ni Reward R application. Then, pinakamabilis na way of earnings nga po dito kay Reward R is to refer and earn. So, ano nga ba yung makukuha natin once na kumpleto po natin yung procedure sa pag-refer dito kay Reward R. So, tap na po natin. Yan. Nakikita nyo dito po yung step-by-step procedure para makapag-earn ka po dito kay Reward R ng 0.01
ng $0.1. So, una, you invite a friend, they complete an offer, and then you get successfully $0.1. So, yan guys, napakadali nga lang po ng way of referring dito. Okay? Reward or application. So, yan guys. Yan. Punta na po tayo sa redemptions natin dito. Key reward at kung pagkano nga po ba yung minimum withdrawal na kailangan po ni reward para withdraw na po tayo dito key reward So, tap po natin itong withdraw. So, yan guys, kung nakikita nyo, ang 1 point po is equal to $0.01 1 point lang po yun. $0.01 na po siya. So, itap po natin itong withdraw. So, yun guys, once na-tap na po natin yung withdraw, meron pong lalabas dito. Pagpipilian nyo po kung saan nyo po gustong makuha o withdraw yung naipon nyo pong points kay reward Meron po dito transfer to PayPal, transfer to Paytm, and then transfer to Google Play. So, ang akin po is to transfer to PayPal dahil po meron po akong PayPal account. Yan, mas mahalaga po sa akin yung PayPal account. And then, dito nakita nyo na po na ang minimum withdrawal nga po is $2. So, yan guys, napakababa lang po ng $2. Bakit? $2 is equal to just 200 points. So, isipin nyo po yun. 200 points lang ang kailangan natin ipunin dito. Okay? K-reward meron na agad tayong $2 na pwede po nating i-withdraw agad-agad sa ating PayPal account. So, yan guys, napakadali nga lang po ng way of earnings at napakabilis nga lang din po ng pag-earn mo dito ng points kay Reward So, kung ako sa inyo guys, is i-download nyo na po itong si Reward application at gamitin nyo po yung link na nasa description box para ma-direct na po kayo sa Google Play Store dito kay Reward application. So, yan guys, that's all for today and thank you and have a good day. Thank you!